12 PM na, talabas daw yung baby namin ni Zara. Na-high blood tuloy ako. Binitbit ko lahat ng gamit ng baby. Huwag ko daw dalhin yung mga luxury bag niya at yung mga sabitan. Kailangan niya daw ng 50,000 kasi mga anak na daw siya. At dahil mahal ko siya at yung baby, ito pang bayad ng hospital. Pang shopping niya daw to. Sabi ko kay baby yan. Bili daw ako ng lechon kasi mga anak na daw siya. Ha? Ang mahal naman. Biglang aampas niya daw ako ng hangin. Sabi ko, sige, maglinis muna ako. Ngayon na daw, kasi lalabas na daw sa baby. After 5 minutes, sinurprise ko sa Zara. Yamite. Umurong daw yung baby nung nakita niya yung lechon. Uubusin niya daw ito mag-isa. Wow, malutong pa. Lahat bibigay ko para sa buntis kong asawa. Tinanong niya kung saan ko binili to. Ninakaw ko to sa Drell's lechon. Ito kasi favorite namin ni Zara. Akin na yung hanger para di mo na kampasin. Napasayaw tuloy kami. Batula daw ang kutsilyo. Sabi ko plato na lang. Para konti hugasan ko. TikTok muna bago kumain. Gutom na daw siya. At wow, ang crunchy. Pinakamasarap na lechon kasi to para sa amin. First bite and mapapayamit kasi sobrang sarap. Good for one lang daw to. Kaya daw niyang ubusin to mag-isa. Biglang ganagadyo yung tenga. Like, follow, and share for part 2. 5 PM na, bumili ako ng lechon para kay Zara. Sa sobrang saya, napasayaw tuloy kami. Favorite kasi yung lechon. Ang sweet, pero it's a prank. Gusto ko sana kumunot pero ayaw niya. Hello, ang damo. Sobrang naglilihi kasi siya dito. Sobrang kapal ng mukha ni Zara. Good for 12 to pero parang kaya niyang ubusin. Sa Drell's lechon ko to nabili. Parang patay gutom tong buntis na to. Kakaiba kasi yung sarap talaga ng Drell's lechon. Ito lang pala yung sagot para hindi na kayo mag-away ni wifey. Biglang may pumasok na bata. Gusto niya kumurot. Hindi mo tignan siya bahangin. Ang takaw ni Zara. Sa sobrang sarap ng kain ni wifey, napasayaw tuloy si baby. Favorite din pala ni Sapphire Love ang lechon. Napaopagang style din siya. Sipa ng sipa si baby. Habang kumakain, nakita ko na naman yung bata. May masamang balak na naman siya. Kumurot siya sa lechon. Bugbog abot mo kay Zara. Mas yummy. Biglang kinuha ng baliw na bata yung pagkain ni Zara. Tumakbo ka na kasi matatama ka ng hangin. Pag nanakaw, ampas ka tuloy sa puwet. Nakaka-addict yung lechon, sabi ni Zara. Bawat kurot ang Zara. Mapapayamit kasi sobrang sarap. 10 out of 10. Masaya na naman yung mag-ina ko. Order na rin kayo ng Drell's lechon ka-energy. Hi! Hello. Pili ka kung ano dyan sa dalawa. Wow! Mystery gift! Yes. Love, Alright! Wow! Congrats! Power block. Yes! Check mo yan. Mapapalitan na to. Yay! Tulungan mo siya daw. Yan. Wow! Check mo nga. Check. Ay! Time he leave me alone, he always tell me he miss it, he wanna F-R. Pacer! Ay, naku, patay! Oh no, oh no, oh no, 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 no. Grabe mga latay mo natin, bro. Sobrang hot ng mga girls! Yes! Uy, kaysa, huwag niyo akong bubuhay kay wifey. Oh, bro. Ako ba kasi hindi kami napahama? Alam niyo naman kung paano maghalat si Zara, di ba? Intention. Don't worry. Oh, nandiyan pa naman We got you, bro. We got you. Promise, Yeah, promise. Sige, bro, ha? Yes. Bro, okay, ano tayo? Oh, tara. Ayos, bro. Saan kayo galing? Ay, hi, love. Saan kayo galing? Sa club. Ah. Sino yung mga kasama nyo? Sexy babae. Ah. May ka-table ba nung si Mister? Oh, meron. Dalawa pa nga eh. Ah, ganun ha? Sige na! Umalis na kayo! Thank you po. Thank you! Sarap po! Dapat!